Simula noong dati, zero kami talaga ng mister ko. Bali, nagsimula kami, wala kaming punan. Kasi ang kuha dito ng mga baboy ko, assignment lang. Sa pagnenegosyo namin niya, nakapagpatayo ako ng sarili namin apartment. Bago yun, nagkaroon ako ng sarili namin water station. Bago nakapagpaaral ako ng 2 anak ko, natapos na rin. Kailangan lang ang sipag at tiyaga sa pagtitinda at saka kailangan lagi mahabang pasensya mo na. Ang Aling Miling Karinderya ay nagsimula ng 1944 pa. Bali, ito sabihanan ko to kay Aling Miling Camerino. Kami lang nagtuloy ng mister ko since 1992 naman kami nag-start. Ang paborito ditong dayuhin ng mga tao is ang murko namin, bopis, tiniguan, may paksiw na lechon din kami, tsaka sit malabo namin, yan ang pinaka-bestseller sa mga palabok namin. Ayan na talaga, since sabihanan ko, yan na talaga. Dun sa lumang palengke pa, yan na talaga ang tinitinda namin, ang merienda, tsaka mga ulam po. Ang recipe, bali, sabihanan ko rin ang galing kay Aling Miling po. Hindi po nagbago. Kahit nagpapalit ako ng tigaluto ko, kumbaga tinuturo rin ng biyanan ko kung ano yung secret recipe nila. Siguro sa na lang, yung mga ingredients at saka yung mga nilalagay namin palaman sa loob. Yun lang siguro ang kakaiba. Kasi ang gawa nila pare-pareho. Kaya lang, ang minsan ang murko namin pinaka malalaking slice, malalaking gawa. Iba kasi sa iba, malilit ang murko ng gawa nila. Ang murko namin dito, ang pinakamasarap sa Pilipinas po, dito lang nanggagaling sa Cavite City, kay Aling Miling Karinderya. Yan, darayuhin niyo po kami dito para matikman niyo po yung murko namin na talagang napakasarap naman po talaga. Ayos naman te, basta kailangan lang talaga ang pagtitinda, kailangan una-una malinis at saka maayos ang presentation mo tsaka sa ingredients dapat huwag magbago. Para yung tinda at luto mo, as in ganun pa rin. Siyempre, number 1, masarap ang pagkain namin. Yun ang pinaka-the best nun, yung sarap ng luto namin. Kaya binabalik-balikan. Ang tindahan namin, Aling Miling Karinderya, nandito po kami sa Public Market, Cavite City. Bali, opening po kami, 6 o'clock meron na kami. Ang closing po namin is 2 o'clock po. Yung mga suki naman namin dito halos araw-araw, sila rin pabalik-balik pero mga iba naman, syempre maraming dayo na mga iba balikbayan, yung mga ibang lugar na punta dito kasi nga nakikita nga kami. Yung pagkain namin tinitikman naman at nagugustuhan mo na lagi po may take out. Unang-una po, nagpapasalamat po ako sa inyo. Sa katulad yung lagi na punta dito sa amin na dinadayo kami at nakikilala kami. Maraming salamat sa inyo at nagugustuhan nyo rin po yung pagkain po namin. Sa lahat ng bumibili at nagugustuhan nyo at pabalik-balik rin lang naman po kayo at lagi po may take out. Thank you so much. Ano po yung ginagawa niyo, Nay? Ako ay magpiprito ng lumpia, lechong kawali. Tapos ito, lulutuin ko ang pakbet. Ito, sapsoy. Yun, may kilawin papaya. Okay. Diba? Kayo po nagluluto lahat dito? Matagal na. 15 years mahigit akong cook. Pinto ako. Kasi napagod ako eh. Ngayon, bumalik ako. Ako uli ang kusinera niya. Diba?
Maganda kasi tuta. Ano po yun, ma'am? Mami po. Oh, ma'am. Beef mami po. May kunching. Pwede na kayo. Saan niyo po yung dalawang pala? Ilan sabaw po? Hindi, wala nang tubig yung dispenser. Sa dispenser na. Anong extra kanin siya na pick up pa? Pinasok sa loob eh. May box siya nila. Opo. Ano pa po kasama? Meron yung kanilang bopis. Ito, kahit alin dito na? Opo. Kasi nakuha yung dulo. Kung nakuha yung dulo, dire-diretso yan eh. Ito talaga kikipit ang tali nito na. Kasi Para pag di hindi maraming kumalas. tali, hindi makakawala. Dito, Jacob, pumarap pa, Jacob. Gusto mo makita? Doon lang yung kalahati tumulong sa kanila. Roda. Hawakan mo to. Tutulog lang. Support. Anong hawakan natin? Dulo. Dulo ka. Dito tayo. Yan. Baka yung kamay ko ha. Hindi. Yan, okay. Nakalahati lang. Okay na to, nakalahati na. Opo. Lagyan natin dito bago lalagyan ko ng nasarsan. Itoog na lang natin ito ganyan. Yan. Okay na yung ganyan na. Ito na kang sauce niyan. Yan, ganyan yan na. Yan ang sauce niyan. Yan ang murko namin dito na special, masarap. Okay na, nak-sauce na? Okay na. Ang Murgon dito sa Aling Miling, Carinderia since 1944. Sa Laman.
Nakita-kita mo yun, yung mga carrots, chorizo, hotdog, mga taba, celery.